Hello guys, woo! It's your boy Shane Sobrea from the Wine Lifestyle. So yun nga guys, mag-unbox tayo ngayon ng aking pinaka-hinihintay. Tignan natin kung gaano kaganda o anong quality na may bibigay nito sa ating motor. So binilang ko si Biggie, yung CBR150r natin ng SC Project Pipe. So ito yun. Ito. Yan. Dumating na siya. Kung ano man natatanggap nyo, kahit ano yan, nasa tao na yan kung paano nyo papahalagaan ang isang bagay. So ayun nga guys, ito ba lang ang kaya natin i-afford, and ito ang isasalpak natin kay Biggie. At syempre, para may tunog naman si Biggie. So ang kwento nito guys, kaya ako napili ang SC Project nang napakinggan ko sa tropa kong si Kuya Jonathan na naka R3 siya na Yamaha. Damn, ang ganda ng tunog. Kaya sabi ko, gusto ko rin magka SC Project. Tapos pinanood ko yung mga nasa YouTube na mga CBR150 na naka SC Project. Ayos rin yung tunog. Pero yun nga guys, syempre bawal ang maingay na motor dito sa Baguio. Pero medyo matigas ang ulo natin, kaya okay lang. So yun, bubuksan na talaga natin siya guys. Inlis lang natin siya sa wrap niya. So, bubble wrap. So ito na siya, bubuksan ko. First time ko rin makakita ng SC Project na bubuksan. So unboxing natin to guys. So yun, may bubble wrap ulit guys. Yun, isa din box. So may kasama siyang clamp, yung mga kanyang spring, tapos bolts, and ito siya. Woo! Yan. Okay. SC Project siya guys. Yan o. Okay. Quality. Damn! Woo! Ayun, sabi dito, SC Project T for racing use only. Hindi naman tayo kumakarera, pero buwan natin to guys. Sasalpak natin to. Woo! I'm so excited. So yan lang lahat ng nandun guys. So yun nga, sabi ko nga, papagawan pa namin ng elbow para talagang ma-fit. Ingay ito guys, for sure. Wala pang silencer. Kung nang marinig, excited na ako. So ayun nga guys, ito yung SC Project. Ano ba ang SC Project? Yan, baka gamitin natin yung sa kwan. So ito yung SC Project guys. So gusto ko masubukan na eh. Bukas natin masusubukan. So guys, let's go for the tomorrow's vlog. See you tomorrow guys. Yes sir. Woo! Wow! So what's up guys? So yun, papunta tayong Trinidad. And meet up natin si AirPods, and we have a big thing. May bago tayo sasalpak kay Biggie. And yun yung review ko guys. Shout out. So natin namin yung pagawaan dun. Pero may meet up ko muna si Papa dito. Nandito na daw siya. And hanapin natin kung saan siya nakatambay. Because I'm already here at the checkpoint. Pero bakit doon? Ayun, nakita na namin si Papa eh. So on the way tayo sa BMC Benguet Memorial Chapel. And hindi ko alam kung saan papunta yun. Ooh baby I love you eh. Express lane, ay Visor Tours lane. Ay dito
Pero hindi namin alam kasi yung pupuntahan. Basta sabi kaya for BMC, tapat ng BMC yung pagawaan dito ng motorcycle. And yun, naninibago ako dito sa Trinidad eh. Ang last time ko dito is nag-road trip kami ng girlfriend ko. Yes, mikot kami. Ang daming, syempre, tagal-tagal. Woo! So kuya biglang lumipat tong linya. Baka dito. Dito siguro. Yan ang paggawa ng pipe oh. Anong sabi? Ha? Ano bang sabi? Tapat ng BMC. Anong pangalan? Richard. Hanapin mo si Richard. Ayun, Richard oh. Richard Muffler Shop. Tara. So ayun nga guys. Nandito tayo ngayon sa Richard Shop. Ayan, Richard Muffler Shop. Tapos dito kasi nirecommend ni Kuya Jonathan. Dito nila pinakabit yung motor nilang ZX250r. Yung bago dito. Ayan si Kuya. So ang plano dito is buo na siya guys. Mula sa headers hanggang sa tip niya gagawin na. Narinig ko sana ako. Yun o. Bigyan ko siya ng keychain. Kuya oh. Kuya. Kuya sticker. Nag-vlog po kasi ako. Opo, kuya. Nag-vlog po kasi ako. Kuya sticker. Nag-vlog po kasi ako. Kuya sticker oh. Yan, nag-vlog po kasi ako kuya. Opo, yan po yung pangalan. Nambigyan ko lang sila kuya sa loob. Kaya sticker oh. Nag-vlog po kasi ako eh. Bigyan ko kayo sticker, nag-vlog kasi ako eh. Bigyan ko kayo sticker kuya. Sticker po, libre. Yung kasama nyo po yung gumagawa kanina ng motor ko, di ba? Vlog ko po siya, panoorin nyo na isa dyan. Sticker kuya. Kaya sticker oh. Kuya. Sticker po. Baka panoorin nyo yung kasama nyo dyan kuya. Yan, thank you po. Baka next week kuya, mag-edit na po ako mamaya. Sige po. Okay guys, narinig nyo naman. Nagbibigi. Malupit.
tayo uwi na. So ayun yung unang tunog. Okay guys, salamat sa amin, ibigay! Silence, kailangan natin dito. Napakaingay, full straight pipe siya guys. Okay, okay. So yun nga guys, ito na si Biggie ngayon. Hindi pa narinig nung kapatid ko, so siya pag-i-startin ko. Yan. And punta ako sa girlfriend ko kasi kaninang maga pinag-usapan namin, hindi niya alam. Hindi niya alam na pinapalitan ko na pala. Nag-usapan lang namin kanina eh. Balang araw baby, pag si Biggie maingay na rin. Gusto mo rin bang maingay si Biggie? Ha? Kasi nung narinig mo yung mga maingay, ang ganda no? Balay, soon pambili na lang kulang. Talagang mapapagalitan tayo nito sa daan eh, pag ganito. Pang lang, siguro mga 1 week bili na tayo ng silencer. So yun guys, tawag ko yung girlfriend ko, hindi niya alam. Itatago ko dito ako, tatayo siya pag-i-startin ko. Bagong gising pa yan, no? Tinamay ka mag-start pag yung sa ilaw niya. Tama, wait lang, ano to? Sige, meron, start mo kasi
Sige. Bigyan mo isa. Siyempre, di ba yung surprise ko sa'yo eh.